Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan ang ating bida ay ininsulto ang hangal na si Marshall Sovereign Shinsho dahilan para manggala iti ito ng lubusan sa kanya at magpakawala ng isang atake na kayang wasakin ang buong Marshall Flame City. Subalit kahit na ganun ang nangyari ay makikita pere natin na tila hindi natatakot ang ating bida at kalmado lamang na pinagmamasdan itong bumabagsak sa kanyang direksyon. Nagpatuloy sa pagbagsak ang malakas na atake ng hangal na Marshall Sovereign at sa mata ng lahat ay para itong isang malaking bulalakaw na bumubulusok mula sa kalangitan na nagtataglay ng pambihirang lakas na hindi kayang tumbasan ng kahit sino mang nilalang na naroon. Sa sobrang lakas ng pinakawalang atake ng hangal na Martial Sovereign ay makikita na maging ang mga hangal na duwag ng Southern Region na may lakas ng Martial Supreme Realm ay apektado sa pressure na daladala nito at habang nararamdaman nila ang mabigat na pressure ay tinatanong nila ang kanilang sarili kung ganito ba talaga ang lakas ng isang nilalang na nasa Nine Heavens Martial Sovereign Realm. Samantala habang ang lahat ay nakakaramdam ng takot ay makikita na hindi ganoon ang nararamdaman ng ating bida bagkus matapang pa itong tumalon mula sa kanyang kinatatayuan para salubungin ang atake gayong walang silbi ang mga Martial Supreme Realm at hinayaan lamang na bumagsak ang atake kahit na mavisak ang buong lungsod. Bukod pa dyan ay inutos niya rin sa kanyang mga kasamahan na maghiwa-hiwalay dahil magiging malakas ang impact ng mga susunod na kaganapan. Subalit sa inutos ng ating bida ay hindi agad na sumunod ang kanyang mga kasamahan bagkus sinubukan pa siya nitong pigilan na saluhin ang atake lalong-lalo na si Yun Xiang na labis na nag-aalala para sa maaari niyang sapitin sa oras na tumama sa kanya ang atake. Ngunit ang kagustuhan ni Yun Xiang na pigilan ang ating bida ay walang saysay dahil nagpatuloy pa ito sa pagsugod dahilan para manginig na lamang si Yun Xiang sa matinding takot. Bukod pa dyan ay pinigilan din ni Dinglinger si Yunxiang sa kanyang nais at inutusan na magtiwala lamang kay Li Yunxiao gayong sa kasalukuyan ay tanging ito lamang ang kanilang aasahan para mabuhay silang lahat ng naruroon. Makalipas ang ilang sandali ng pagsugod ng ating bida ay agad niyang nakalapit sa malakas na atake habang buong buo ang kanyang determinasyon kalabanin ito gayong sinabi pa nito na nais niyang malaman kung gaano nga bakalakas ang hangal na nasa kanyang harapan at kung karapat dapat ba ito sa hanay ng pagiging kilalang malalakas na nilalang sa kontinente. Bukod pa dyan ay nais din malaman ni Leon Shao kung ilang pang depensa ba na kanyang gagawin ang kayang wasakin ng atake ni Marshall Sovereign Shingshu kaya naman ginamit na niya ang kanyang divine ability bilang pang sa kanyang mga gagawin. Bilang panimula ng depensa gagamitin ng ating bida ay ni-activate niya ang Guardian Sword Formation ng Marshall Flame City para pahinahin ang atake ng hangal subalit sa kanyang ginawa ay hindi nito napahina ng gusto ang atake na nagpapatuloy pero na bungubulusok pababa. Dahil hindi gumana ang unang pag-atake ay agad na ni-activate ng ating bida ang pangalawang Guardian Formation ng Marshall Flame City na kung tawagin ay Taisho Chando Formation na sinabayan ng Dragon Spirit ni Leon Shao bilang pangatlo niyang pangdepensa. Makalipas ang ilang sandali ay tuluyan nang ang nagkatagpo ang dalawang malakas na atake at sa isang iglap ay mabilis na nawasak ng malaking kamao ang Taisho Chando Formation kaya naman kasunod na haharap dito ay ang nakaabang na Demon Slayer Sword technique ni Li Yun Shao. Subalit sa kasamaang palad ay maging ang Demon Slayer Sword Technique ni Liyun Xiao na mayroong Dragon Spirit ay mabilis lamang nanawasa ng makapangyarihang atake ni Marshal Sovereign Xing Xiu dahilan para mapilitan ang ating bida gamitin na rin ang kanyang 9th Year Imperial Dynasty Bell Artifact bilang pang-apat niyang pangdepensa. Sa pamamagitan ng 9th Year Imperial Dynasty Bell Artifact ay nagawa nitong wasakin ang ilang parte ng atake ni Marshal Sovereign Xingxiu ngunit makikita na bagamat malakas ito ay nanatili paring buo ang bumubulusok na kamao senyales na hindi peren ito sapat. Sa kabilang banda ang mga hangal na duwag ng Southern Region ay makikita na apektado rin sa pinakawalang atake ni Li Xiao gayong nahihirapan na sila sa kanilang kinatatayuan. Dahil ang mga nilalang na nasa Marshall Supreme Realm ay apektado sa malakas na atake ng 9th Year Imperial Dynasty Bell Artifact ay hindi rin nakaligtas ang mga kasamahan ng ating bida na halos bumagsak na sa kanilang kinatatayuan kagaya na lamang ng mga hangal na nasa ibaba na tuluyan nang hindi kinaya ang malakas na atake ng ating bida. Batid ni Liyun Shao na ang pinakwalang atake mula sa 9th year Imperial Dynasty Bell Artifact ay hindi sapat kaya naman agad niyang inihanda ang kanyang sarili sabay nilabas ang World God Monument para esaman ang Realm of Fire bilang panglimang depensa na sa sabayan pa niya ng Realm of Earth na siyang pang-anim niyang pangdepensa. Sa mga puntong ito ay tila hindi na tinatago ng ating bida ang kanyang mga sekretong alas at handa na siyang makipagsapalaran sa labanang ito. Sa ginawa ni Li Yun Shao na pagsaman sa Realm of Fire ay nagkaroon ng buhay ang kanyang True Soul Phoenix Fire kasabay ng paglabas ng Loam Soil na siyang core formation ng Realm of Earth. Para mas lalong mapalakas ang atake ay ginamit ng ating bida ang Elemental Connection sa dalawang World God Monument Realm at sa kanyang ginawa ay nakabuo ito ng isang makapanindig balahibong atake ng pinagsamahang Phoenix Fire at Loam Soil. Matapos magsama ng dalawa ay agad na sumugod ang nabuong malakas na atake ni Leon Shao para salubungin ang bumubulusok na kamao at hindi rin nagtagal ay tuluyan na nga itong nagtagpo sa ere dahilan para magkaroon ng matinding pagsabog sa pagitan ng dalawang malakas na atake. Habang ang dalawa nagmalakas na atake ay nagkatagpo sa ere ay makikitang tila nilalamon ng Phoenix Fire ng buo ang malaking kamao habang pinipig ayla naman ng loam soil ang pagbagsak nito. Nagpatuloy ang ganong kaganapan kung saan patuloy na nilalamon ng Phoenix Fire ang malakas na atake ni Marshal Sovereign Xiu at makikita na nagkakaroon ito ng magandang resulta gayong nagkakaroon na ng mga bitak sa malaking kamao. Subalit kagaya ng inaasahan ng lahat ay hindi Peren nagawa ng ating bida na tuluyang mavisak ang makapangyarihang atake ni Marshall Sovereign Xingxiu gayong natalo Peren sa huli ang pinagsamang atake ng Phoenix Fire at Loam Soil ngunit na pagtagumpayan nitong mavisak ang malaking parte ng kamao dahilan para maging kalansay na lamang ito. Sa kabilang banda ang ating bida na malapit ng tamaan ng atake ay naisip na wala na talaga siyang dapat itago pa sa mga oras na ito gayong batid niya na kung hindi siya magtatagumpay na seluhin ito ay dito na magwawakas ang kanyang buhay. Dahil wala ng iba pang alas na maaaring magamit ang ating bida gayong nagamit na niya ang halos karamihan ng pinakamalalakas niyang atake ay natirhan na lamang siya ng isang alas na kailanman ay hindi pa niya nagagamit sa kanyang mga laban. Ang alas na pinakahuling tinatago ng ating bida na maaari niyang magamit sa kasalukuyan ay walang iba kundi ang isa pang legendary 9th tier demon sky battle armor na nakuha niya sa Mount Meru Divine Palace at ito na ang kanyang pangpitong depensa na ipanglalaban sa malakas na atake ni Marshal Sovereign Xingxiu habang ang ating bida ay unti-unting niya-activate ang kanyang legendary 9th tier demon sky battle armor ay gulat na gulat naman na nagtataka ang hangal na si Chifeng kung ano ang nilabas ni Li Yun Shao at kung saan ito nang galing dahil batid niya na hindi ito basta-basta lamang na armor. Maya-maya pa ang bumubulusok na atake ay tuluyan nang bumagsak sa katawan ng ating bida at makikita na agad siyang tinulungan ng Legendary 9th Tier Demon Sky Battle Armor na salagan ito sa pamamagitan ng pagpapalabas ng maraming mga skeleton subalit makikita rin na tila hindi pa rin ito sapat para tuluyang pigilan ang atake. Si Leon Shao na nasa ilalim ng Legendary 9th Tier Demon Sky Battle Armor ay naubusan na nang alas kaya naman umaasa na lamang siya sa kanyang artifact na magawang pigilan ang atake gayung kung magkataon na tumagos ito sa kanya ay tanging ang kanyang Heavenly Tyrant Body na lamang ang maaari niyang maasahan. Hindi rin nagtagal makalipas ang ilang sandali ng patuloy na gitgitan ay nagkaroon na din ng resulta ang salpukan at kagaya ng mga nauna ay nawasak din ang pangpitong depensa ng ating bida subalit nagtagumpay naman ito na mapigil ang bumagsak ang atake sa Marshall Flame City. Ngunit makikita na bagamat napigilan ni Li Yun Xiao na bumagsak ang malakas na atake ni Marshal Sovereign Xing ay hindi pa nakaligtas ang kanyang katawan dahil tinamaan pa ito ng atake at tumalsik sa mga pader at pasilyo ng lungsod kung saan hindi maitatanggi na labis na malakas ang kanyang pagtilapon kung pagbabasihan pa lamang ay ang impact ng nangyaring salpukan. Nakita ng kanyang mga kasamahan ang nangyaring kaganapan kung saan tumilapon ang kanyang katawan ng pagkalakas-lakas sa maraming mga gusali kaya naman labis-labis ang mga pagkabigla ng mga ito at ilan pa sa kanila ay napaiyak sa takot na napaslang na ang ating bida. Bukod pa dyan matapos ang matinding mga salpukan ay bumagsak pa sa lokasyon ng ating bida ang malalaking tipak ng mga nawasak na gusali na siyang mas nagpulala ng sitwasyon nito. Sa kabilang banda ang mga hangal na sect master ng Southern Region ay makikitang nanunood lamang sa gilid at hindi talaga tinangkal na tumulong hanggang sa huli at pinili na lamang na wag makigulo kahit pabatid nila na mawawala ang isang malaking oportunidad ng Southern Region na makasabay sa tatlong malalakas na rehiyon. Subalit bagamat hindi sila tumulong at pinabayaan lamang ang ating bida ay hindi peren nila maiwasan na humanga sa mga pinakita nitong paglaban ng harapan sa isang nilalang na may lakas ng Nine Heavens Martial Sovereign Realm. Bukod pa dyan ay nagtataka peren sila hanggang ngayon kung saan nakuha ni Li An ang lahat ng kanyang ginamit na makapangyarihang artifact, formation, at mga teknik. Sa nangyaring kaganapan ay nagdulot ito ng matinding katahimikan sa lahat ng nilalang na naroon at tanging maririnig lamang nila sa buong lugar ay ang pagguho ng mga malalaking tipak ng gusali sa pinagtalsikan ng ating bida. Sa kabilang banda ang grupo at ang mga malalapit na nilalang sa ating bida ay hindi naman makapaniwala sa kinahinat na ni Leon Shao gayong inaasahan nilang magtatagumpay ito na kalabanan ang hangal na si Marshal Sovereign Shinshu kagaya ng palagi niyang nagagawa sa tuwing nakikipaglaban sa malalakas na nilalang. Maging ang mga nilalang na mukhang robot at walang emosyon ay tila nabigla sa ipinakitang husay ng ating bida. Bukod pa dyan ay makikita rin natin na unti-unti nang nakakabangon ang mga hangal na bumagsak kanina at kahit bumagsak ang mga ito ay napanood pero nila nang malinaw ang nangyaring labanan kaya naman maging sila ay humahanga sa ating bida. Matapos tingnan ng mga nilalang ang ating bida ay ibinalik nila ang kanilang mga atensyon sa hangal na si Marshall Sovereign Shingshu habang tinitingala ito at kinakatakutan gayong. Napagtanto na nila kung gaano ba talaga kalakas ang isang nilalang na may lakas ng Nine Heavens Martial Sovereign Realm. Sa kabilang banda, bagamat ang lahat ay humahanga sa ating bida ay tila nakaramdam naman ng matinding pangamba ang hangal na si Martial Sovereign Xinyu gayong hindi niya maproseso sa kanyang isip kung paano ang isang Martial King Realm na batang nilalang ay napagtagumpayan na talunin ang kanyang atake. Bukod pa dyan ay aminado din siya na labis na malakas ang pitong depensa na ipinakita ni Leon Shao at tanging ang cultivation level lamang nito ang naging dahilan kung bakit siya natalo. Nagpatuloy sa pag-iisip ang hangal na si Marshal Sovereign sheng Xiu at sa kanyang malalim na pag-iisip ay sumagi sa kanyang isipan ang malaking tanong na kung ano ang mangyayari sa kanya kung magkataon na parehas ang cultivation realm nilang dalawa ni Li Yun Shao. Dagdag pa niya na tila wala siyang kampiyansa na talunin ang kahit isa man sa pitong atake na pinakalawan ng ating bida kung magkataon na magamit niya ito sa buo nitong potensyal. Maya-maya pa habang ang nasa malalim na pag-iisip ang hangal na si Marshall Sovereign Shingshu ay bigla na lamang siyang nagulat nang marinig niyang magsimulang sumigaw ang isa sa kanyang mga alagad at isinisigaw nito ang papuri sa kanyang pangalan. Matapos magsimulang sumigaw ng isang hangal na alagad ay agad na nagsisunurang sumigaw na din ang iba pang mga hangal kaya naman ang tahimik na lugar ng Marshall Flame City ay napuno ng malalakas na sigawan ng papuri patungkol sa pangalan ng hangal na si Marshall Sovereign Shinshu. Nagaptulo ang ganong kaganapan kung saan maririnig sa kahit sa ang sulok man ng Marshall Flame City ang mga papuri sa pangalan ng hangal habang ang mga nagmamalasakit naman sa ating bida ay nagluluksa at inaakala na wala na si Leon Xiao. Maging ang mga hangal na sect master ng Southern Region lalong-lalo na ang hangal na si Chifeng ay hindi napigilan ang kanyang emosyon na maliitin ang kanyang sarili gayong wala man lang siyang magawa habang inaagawan sila ng teritoryo. Bukod pa dyan ay malaking tanong din sa kanyang isipan kung hanggang dito na lamang ba talaga ang maaaring marating ng kanilang Southern Region. Subalit habang ang mga sigawan ng mga hangal na alagad ng Star Mansion sect ay namamayagpag sa buong Marshall Flame City ay bigla na lamang ito na antala ng isang boses na nagsasabi na labis siyang nadismaya sa atake ng isang Marshall Sovereign na nabuhay na ng ilang daan na mga taon gayong sobra nitong hinukumpara sa mga kilala niyang Nine Heavens Marshall Sovereign Realm. Ang nagsalitang nilalang ay batid ng lahat na mula sa ating bida kaya naman ang kanilang mga lugmok na ekspresyon ay biglang napalitan ng matinding gulat na para bang hindi sila makapaniwala na naririnig. pero nila ang boses ni Leon Xiao gayong ang alam nila ay napaslang na ito sa nangyaring salpukan. Maging ang hangal na si Marshal Sovereign Shinsyu ay hindi rin napigilan ang kanyang sarili na mabigla at manlaki ang matagayong kampyansado siya na kaya niyang paslangin ng kahit sinong nilalang na naririto sa Southern Region lalong-lalo na si Leon Xiao na isang Marshal King Realm lamang. Abangan sa susunod nating video ang magiging kaganapan kung saan ang muling pagbabalik ng ating bida sa eksena at muling paghaharap nila ng makapangyarihang Marshal Sovereign na si Xing Xiu, sa pagpapatuloy din ng kwento ay inaasahan natin na maaring dumating na rin sa eksena ang kaibigan ng ating bida na si Yuan Bo kaya naman kung nais mong subay bayan ang ating kwento ay e-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong magsubscribe.